Pala maglagay ng sticker. Bali nilagyan pa namin sila na nilagyan namin siya ng sticker ng aming brand ng sticker. Bali meron po kaming brand name, address, at yun, mga kung ano yung mga tanggapin namin dito. NXN. Okay lang? Okay lang? Okay lang. Naka-record pa ba tayo? Yung, naka-record pa. Ganun o. Ganun o. Yeah.
ito kasi parang nakaganan. Oo, makatapos siya. Wala. At ayun mga boss, bali nagpagawa na pala tayo ng carrier ng ating mga tangke, nilagyan. Kung mapapansin nyo sa mga previous na video namin, ang lagayan ng aming carrier ay walang takip. Bali advisable po na talaga na lagayan yan ay may takip. O may bubong. Bubong pa. Para ganun, para safe. Para yun, may harang. Para safe yung mga tangke. Dahil sa tangke nga is flammable, kailangan maging safety yun. Ayun, ipapakita ko sa inyo yung naging result at kung natapos na paggawa sa aming carrier. Pakita ko sa inyo, boss. Yan, tapos na. Fire extinguisher. Kailangan may fire extinguisher. Yan. Ay. Kulang na lang mga boss ay yung order nyo. Kulang na lang order nyo. Yan.